Ayan, kukunin ni Dindo yung katrabaho ko, yung sasakyan na yan. Ayan, yung luma naming van. Binigay ko na sa kanya yan. Hindi matagal lang na di umandar. Matagal lang di umandar dahil nung winter. Hindi ko na ginamit yung car na yan. So ayan, ibubos namin yan para drive yung vehicle na yan. I-drive. May da-drive. Kailangan umandar. Ayan. I-try na natin kung andar siya. Sino? Magkano? Videoan na natin. Ito yung papaanda rin namin. Ayan. Matagal na hindi nagamit. Ayan. 8-seater siya. Lumina Chevrolet 1991. 1991, nakalimutan ko. Ayan. Tanong si Marcel. Ito Ariel, ba't hindi na takip to? Saglit lang. Ito yung okay. Ayan. Ayan. Parang bullet train Ayan yung itsura niya Kung sa Pilipinas pa to, maganda pa to. May sasakyan sa Pinas. Oh, umandar na. Uy, very good. Yan, umandar ka agad mga kaibigan. Sa laki na ba naman ng pang-boost namin, yung ni Dindo, yung wire, talagang umandar ka agad. Yan. Umandar ka agad, ang bilis. Hindi nga kaya So paandarin mo muna ng matagal. Diba saglit lang? So ito, walong maluwag sa Ito, may mga gamit pa pala kami dito na kailangan tanggalin. Ito yung loob niya. Ang ganda pa nito. Kung sa Pilipinas, ayan kukunin ko yan. Yan yung aking jersey. Yan. Ito. Diba? Andyan pala yung jersey ko Ha? Andyan. Yung jersey ito? Gumagana ba to? Parang hindi Alin? Ito? Nagana yan. Wala, hindi. Nagana yan. Sa'yo na yan. Hindi nyo itatapon to?
Kung itatapon din yan, baka magtapon na ako ng bike ko na luma. Para itatapon, magtapon. Kung pa tayo doon. Tara, diba? Tara. Babayan na kanya ko. Nagtapon ako kayo ng maga? Yung dalawang tama. Yan yung aking jersey. Yan, nung naglaro kami ng basketball. Yan, daming basura namin, no. Ito dahil free ngayon yung ano, yung pagtapon ng basura, magdadump kami ng ano, ng mga basura sa landfill. Ayan. Ayan. Basura na 'yan. Lat. Ha? Wala, nakatakip. Nandun pala si Jomar sa gabi. Baka nakita ko ni Jomar sa gabi kahit sa mga. Ha? Baka nakita ko sa gabi. Ah, doon tayo. Nakikita ko na, hindi ko pa motor dito. Pinalikan niya yung sipit. Sabi ko, tagal nito, kala ko nakuha na. Ano ba?
Ganda sa amin. Nakita mo sa amin. Ba't malalaki yata sa amin? Ano, public-public na yung gamit eh. Ganun gusto yan. Nangyari sa amin. Ba't na flat pala siya? Ha? Ba't na flat? Talagang flat siya o ano? Ewan ko dyan dahil nga birang magamit. Pero bakit ito iba hindi? Pero dati hindi flat yan. Hindi flat yan. Ganda ng panahon ngayon. Yan, hanginan ka agad no? Bakit wala yung pagkanon mo? Ha? Yung pagkanon mo? Wala. Paano mo gagawin ito na yun? Kay Marcel ata. Kunin mo yung sayo. Kunin mo yung sayo do. Parehas lang ba yung ano niya? Parehas lang. Ganda pa nito Yan, binigay namin sa kanya. Yan. Ano kasi dito sa backyard. Yan. Bigay lang yan. Yan. Tapos itong mga bike tatapon na rin daw. Yan.